Hello guys. Mega love shout out to all. ECTV. Kabos Dik TV. Bet Biron. Bet Biron, New Dikit. Salansones. Watching Salansones. ECTV dan guys, hindi ako makapin. Naghahang talaga yung cellphone ko. Guys, connect to each other. Ibaro na, hindi ako makatouch, hindi ako makalagay ng ano. Ayan, pwede na pala. Naghahang yung cellphone ko kasi. SSCTV. Mega love shout out. Song Santure. Song Santure. Ano yun? Song San Church. Tamsak. Ano yan?
Ano ba yung ito? Tamsak na lang, dating dikit. Old friend. Pugak. Intelligence in the Darshan. Guys, hindi ako makapinla. Magkunik-kunik sa may gusto na lang. Ela, OFW, vlog Mega Love shout out. Salamat sa pagdalaw. Sis Ina. Mary Baita, Yehipugak, di ka na isyokoy dyan. Ano ba yan? Syokoy ba si ano? Pugak? Intelligent. Try kong mag ano. Kasi yung phone ko pang tapon na. Hindi na siya yung kusin, sis. Mega love shout out. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Guys, connect to each other sa may gustong mag-connect. Hindi ako makakonek. Kusin, sis, with ano, try kong mag-add ng moderator. Kung kaya, ayan. Sige lang, tawa-tawa. Tawa lang ng tawa. Mega love shout out. Idol Lika from Pugak. Mega love shout out. Don Robert from Ina with the Waliw. Hindi yata ako makalagay ng ano ah. Punta kayo sa premiere ko, last chatter palipadan ko sa gusto at sa need ng What's Our Play ko pa din. Siyempre, pupunta lahat, ikaw naman. Pugak, gwapo ka na dyan, din na ko, sabi ni Mary Baita. Pray ko sis Marijol. Open if wifi, pasok ako, sabi ni Ina. Palakpak yung gato ko, sabi ni Podbads. Intelligent, watching here, watching ako. Sa beautiful flower. Tamsak. Bagong dikit. Cute ng rosas. Intelligent, bagong dikit ako. Tamsak with watching na rin. Busy ako eh. Busy talaga ako. Mamaya tatawagin ako. Walang pasok ang mga word tours. Higalab shoutout. Kusin, wait lang, okay? Si ano pa.
Intelligence. Intelligence in Dasmar. Darshan pala. Guys, connect to each other. Sis Kusin, nandito ako sa bahay mo. Rocky Kusin. A simple dish you need to try good. Tamsak ako sis Rocky. Sis Rocky, nandito ako sa sa video mo. Nagigisa ka. Watching ako. Word tour done to your fireworks from Mary Baita. Word tours. Watching ako. Independence Day fireworks. 2023. BG's fireworks.
Bugak! Idol Chick Books, big up shout out from Bugak. Bugak! Idol Chick Books, big up shout out from Bugak. Oh, maghugas na ako ng ano. Kaidin. Paano ba ito? Na naman. Ayan. Kaidin. O, meron ka na palang ano. Kabsat, BG to, busy na ako. Sige lang. Sige lang, Kabsat. Sa mga busy dyan, okay lang. Kasi pare-parehas tayong busy. Maghuhugas pa ako ng ano, plato. O, diba? Ayan, maingay na. Ma'am Butangira, may galap shout out. Shout out po Ate Ima. Salamat, Ma'am Butangira. Advenger Shouty from Mary Baita. Advenger Shouty from Mary Baita. Ayan, try natin mag-pin. Ayan, try natin mag-pin. Yan ang nakuha ko eh. Wait lang yung ano, kasi may ano, tupak yung ano, mobile phone. Hindi yan pag magpipin yan, ano, nai-stack na yan. Hello guys. Done to you. Guys, connect to each other. Time of celebration, excitement's on the way. Ani mo ni Bicol, salamat sa pagkaway-kaway. O ayan, nag-ingay, nag-ingay na yung ano, ba?
Midsik. Maingay na yung ano. Mari Terms Vlog, silip lang sandali, nilakad. Sige lang po. Ang ingay ng ibon. Uy, maingay sila. Guys, connect to each other. Busy si Ate Ima.
Ate Egypt, salamat sa pakaway-kaway. Johnny Hill, Bantayan, Mary Joy, Sisi Koy, Foodbuds Recipe, ay Risi. Pag mag-ingay ako, mag-ingay din yan. Ano, guys, connect to each other. Ang ingay ng ibon ko. Maingay yung ano, ibon ko. Oh, tignan niyo, oh. Nasa kusina ako. Nandito siya.
Sis Lakasan, galap shout out. Guys, connect to each other.
Guys, kabababa ko lang. Galing ako diyan sa taas. Bye-bye na mga ano, mga lalabs. Salamat sa pag-stay kay Ate Ima. Sinsya na kayo, hindi ko kayo naasikaso. Nasa amo ako. Naghanda kami ng dadalhin. O, ayan na naman yung ibon. Maraming salamat sa inyo. Salamat support kay Ate Ima. Bye-bye na po. Ano na tayo, sa kabilang dako na naman tayo. Good evening. Meron pang ano, pahabol ng good evening din. Papaalis na tayo. Alis na kami. Papunta kami ng labas. Walang maiiwan dito sa bahay. Bye-bye na po sa inyong lahat. Pasensya na kayo kay Ate Ima. Hindi kayo nasikaso. Winsel, bye-bye. Mary Joy, salamat ng marami. Ugak, Ate Egypt, got you. Midstick, sino pa ba yung nandyan? Sir Likap, Mary Baita, bye-bye na po. Sa kabila na ulit tayo. Sa mga nag-stay dyan, Sis Iba, Ma'am Jolie, bye-bye na po. Ayan.